Tagal mo. Kaya no, dumo. Irina ka? Wala pa? Wala naman kayong mga experience ka. Ito naman talaga yung partner. Sayang naman ang pera. Sana yung lumalaban naman. Pero lalaban naman kayo. Try niyo dito. Sinal mo.
Basta ano lang. Hindi pareha. Kaya ako mag-yun. Boss. Sige yan. Kaya tagal na ata. Pote pa yan. Ayun, alas 9 na awam ako. Ano ba kapapangka sila? Wow. Kanya pangyaya. Kanya pangyaya. Kaya di. Nanti ano pa. Paano? Automatic eh. Tumingin kasi sa dito, kaya tapos balikin mo. Tignan na ako. Ikaw, hindi ka pala lalaro. Schedule ko yan ng gabi. 5 to 8 to 9. Ano ko makakasan lang. Ba't yan? Laro ka. Ano lang. Meron lang sila binigay na. Kailan ka ulit lalaro? Ay, wala nga din pinakatrack ko. Weekend na. Wala nga din pinakatrack. Bakit? Dito na nga pagkano mo naman. Sunday. Tapos naglaro kasi ako.